Magandang araw mga idol. Welcome sa pinakabagong tambayan at kwentuhan, balitaan at kulitan. Ito po ang Usap Tayo Idol, the IOFM Dagupan Podcast. Ako po si Idol Mark Espinosa, ang inyong host at makakasama sa makabulang usapan. Dito, tunay na talakayan para sa tunay na idol. Let's start the conversation. Ito ang Usap Tayo Idol, the IOFM Dagupan Podcast. Sa ating unang episode, pag-uusapan natin ang naging hamon at tagumpay ng tinaguriang viral coffee shop sa Pangasinan. Kaya naman, kasama natin today ang ating special guest, walang iba, ang nasa likod ng Agkapita, the viral coffee shop, Sir Maui Mendoza Reliorta. Magandang umaga, Sir Maui. Hi sir, good morning Sir Mark. Welcome sa ating unang episode. Kayong una naming guest. Maraming salamat po. Okay, pero let's go first dun sa naging inyong initiative na buuin itong coffee shop na ito from small coffee shop and now it has a branch now in Tarlac. Ayun po, so bago nga natin simulan itong interview nito, sir, maraming salamat. Good morning. Good afternoon na pala, sorry. Magandang araw na. Magandang araw na lang. Okay. Sa pagbubukas ng isang coffee shop, hindi siya ganun kadali. Yes, correct. In any business. In any business po. Hindi ko po sinasabi lang nasa coffee shop lang. Sa una, syempre 101% na nervyos ang talagang mararamdaman mo. Ngayon sir, sa akin lang, nagsimula itong coffee shop 2018, nakabili kami ng lot dito sa Daang Kalikasan na hindi namin ine-expect na tatayuan nga namin ng coffee shop. Hindi namin ina-expect na magkakaagkapita to. Dahil ang plano namin dito is to build someday ng bahay namin kasama ang mga anak ko at saka ang asawa ko. Yes. Hanggang sa nag-pandemic, syempre hindi kami, sabi ko, mas safe sa probinsya. Umuwi tayo ng probinsya, buntis si Mrs. Ngayon sir, sabi ko, Mrs., why not magpatayo tayo ng isang coffee shop? So yung misis niyo kinonsulta niyo muna? Yes, syempre. Okay. Kailangan natin mag-consult kay Chief Commander. Ayun, Rosel, sabi ko, pwede ba gusto mo magpatayo tayo ng coffee shop? Sigurado ka ba dyan? Sabi niya, kasi pandemic. Oo, sigurado ako, supportahan mo ako. Sinuportahan, wala pong halong pag-iisip o doubt. Sinuportahan niya po agad ako. Ayun, doon namin plinano ng 3 buwan sa Agkapita. Okay. Pero how is it yung nag-uumpisa kayo? Siyempre, hindi biro dito sa Pilipinas ang mag-invest. Pera ang pinag-uusapan natin dito, Sir Maui, di ba? At it will be risk. Magkano yung inyo naging puhunan ba? Yun sir, usapang risk, matagal na po kami sumugal. So bago kami magkaroon ng Agkapita, may mga small businesses kami na sumasali kami sa mga bazaar, nagbenta kami ng yema, maliliit na yema from Baguio, Korean socks. So, usapang risk, sanay na kami, kumbaga, subok na kami usapang risk. So yun, sa puhunan, minsan, hindi natin matansya kung ano talaga yung puhunan. Iisipin lang natin, pero doble pala dun sa iniisip mo yung So, nung nag-uumpisa kayo, parang yung initial, parang sabi nyo, kasya na itong... kasya na itong 150,000, gano'n. Hanggang sa pinapatayo habang tumatagal, lumalagpas na siya dun sa limit nung unang plano nyo. Parang ano lang yan, Sir Maui, yung pag nagmumotor ka, akala mo, yun na yung motor eh, pero mag-upgrade ka pa pala. So yun, ayun sir, nagplano kami hanggang sa 1 week, 2 weeks, 3 weeks. Sumusobra na kami dun sa plano namin. So nandun na eh. Sabi ko nga, we always take risk. Sanay na kaming magbuwis. For sure, hindi naman to parang overnight na isang umaga gumising ka na, gusto ko na magkaroon ng coffee shop. Hindi po. Diba? Matagal, sabihin so, po natin. So ano yung natin, inspirasyon ninyo para itayo ito talaga? Actually, ang unang inspirasyon ko is yung family ko syempre. Dahil yung suporta nila sa akin, iba eh. Talagang kaya mo yan. Correct. Kaya mo yan. Pangalawa sir, ang naging inspirasyon ko is yung pagta-travel namin abroad. Dahil yung mga maliliit na coffee shop, actually pag nagta-travel kami abroad sir, ang pinupuntahan namin hindi yung malalaki, yung maliliit.
Dahil yung maliliit, kung sino pa yung maliliit, Andun sila yung pa. authentic. Yes. Aha. Dahil yung malalaki, nandyan na eh. Nandyan na yung kaya nilang mag-budget ng ganung kagandang design. So you're learning from the small and micro businesses Yes, sa ibang opo. bansa. At ito, dinadala mo dito sa Yes. mismong bansa natin. Dahil unang-una sir, lahat ng mga coffee shop na napuntahan namin, like mga maliliit na yung mga minimalist na coffee shop, ganun siya kaliit. Pero yung kape niya, pag tinikman mo pala, ang sarap pala. Aha. Kumbaga, bakit hindi ito yung pinupuntahan? Bakit yung malalaki? Malalaki. Kasi kaya nila na syempre ipakita na kaya nilang mag-design ng ganun kaganda. Parang pwede ka na maging ambassador ng ano. yung minimalist coffee shop, sir, naglagay lang sila ng bamboo na chair. Yun na yun, as is na. Pag nagsara sila, itatago lang nila sa store nila. And really, this is small and medium enterprises ng mga coffee shop. I think they are reflecting yung totoong kultura ng bansa minsan. Apo. Doon natin makikita sa mga small coffee shop kung paano talaga gawin ang kape. Ayun. Doon yung totoong lasa ng kape. Yes, ang traditional way kung paano gawin ang kape, doon natin makikita. Authentic, hindi synthetic. Yes. Okay. Pero, napakalawak ng mga taram, Sir Maui. Bakit naisipan nyo dito sa gitna pa ng palayan? Parang, aside from, I think this is pre-owned by the family of your No, wife? Or, yes, sa amin kayo po mismo. Ayun, so, sabi ko nga, binili namin 2018. Si Mrs. kasi, masyadong malakas ang imagination. So, sa mga design, siya ang bahala ka na. Ano bang background? Baka ano naman, interior designer si Yun nga Mrs. po, Leo. hindi naman siya designer. Wala siyang pinag-aralan about interior designer. Pero, nung nakita namin to, nung nabili namin to, punta kami dito. At actually, wala pa yan, sir eh. At masukal pa yan. Pinunta kami dito, sabi niya parang magandang gawin tong ano. Ganito yung gagawin natin, ganito yung gagawin natin. Simulan natin, sige. Uwi tayo, tapos sulat natin. Hanggang sir, ito yung dating sinasabi nilang hindi papatok. Na dahil kahit family nga namin, sigurado ba kayo? So may parang doubt. Sabi ko nga, sir. At the same time, may criticism. Sabi ko noon, sir, 2% na naniniwala sa amin na yung 98% nasa aming dalawa lang. Yung 2% ngayon, sumama na dun sa 98% namin. Hindi, pero alam mo totoo yung yung Sir Maui, yung sabi nga nila, minsan ang hirap sa pag-uumpisa ng business, marami talaga yung hindi maniniwala sa iyo eh. At yun yung parang siguro naging driven factor mo at saka ng asawa mo na mas magpursige para mas paunlarin yung business na ito. Yun nga, sir, sabi ko nga, wala tayong ibang pagkakatiwalaan, tayong dalawa lang. So ako, may experience naman ako about coffee. Nagtrabaho ako sa malaking hotel. Doon ako natuto, hinubog ako doon. Sa design, bahala ka na ako. Ako nang bahala sa produkto. Okay. Hanggang sa na-meet namin, nag-coffee tasting kami, hanggang ganito. Laban na. Yun na, laban na, sir, ako. Hanggang sa, ito yung kinahinatnan. First day, paggising namin ng July 17, July 17, morning, 7 a.m., 6 a.m. gising na kami. 2021. 2021. Okay. Paggising namin, This is right after ng mga ilang years bago pagkatapos ng pandemic na yes, yung lockdown. actually, sir, pandemic pa lang siya eh. Oo. Ongoing. Ngayon, nagising kami ng 7 a.m. Nag-uusap kami. Kung ano yung kakahinatnan, laban pa rin ka ako. Okay, sige, laban. Ako yung barista, si Mrs. naman yung cashier. So, dalawa lang kami. Oh. Hindi namin ina-expect, sir, in the first day, lumubog ang barko. Maraming sumakay. Maraming sumakay. Yun ang pinapasalamat ko lalo syempre sa bayan ng mga tarim. Dahil sinuportahan nila nung unang araw namin. At nagulat kami dahil hindi po kami nag-post. No posting. No promotional at all. Yes, no promotion. Wow. Tapos may mga ibang tao na dumayo pa from ibang bayan para puntahan lang ito. Wow. Siguro napamalita na lang. Hanggang the second day, siyempre sir, sinasabi nila,
Sa opening, malakas yan. Pero Aha. pag tumatagal yan, Wala na. very negative yung Ganun, mga... ganun minsan eh. Yung pag-iisip ng mga, lalo yung mga hindi marunong pumikit na naiinggit. Yes. Sabi niya, ayan, ano lang yan, first day lang yan, opening lang yan. Kasi sabi ka mga tao. Second day still, ganun pa rin, nagpapasalamat pa rin kami. Hanggang sa tumagal ng tumagal, magpo 4 years na sa Agkapita. Tapos na yung 3-year anniversary, ganun pa rin ang pagtangkilik ng mga tao, ganun pa rin yung tingin ng ibang... Okay. Ibang... Yes. ibang, Sir Maui, parang syempre may mga ibang mga nagbi-business na minsan nafe-failed sila sa sobrang, alam mo yung excitement. Hindi masyado na pag-iisipan yung susunod na next step ng kanilang pagbi-business. Kayo, papaano nyo inisip, like for example, na kailangan na natin mag-expand? Kailangan na natin na magdagdag ng ganitong mga amenities or drinks. Mag-release ka na naman nun eh. Kasi we're going to shell out again ng pondo. Sa pagbabago po ng o pagdagdag ng design o sa food, actually may time limit kami. So nakikita namin sa graph namin kung yung produkto ba na to still ganun pa rin sumipa. So meron kaming sabihin na natin in 30 days okay pa ba siya? After 60 days okay pa ba siya? Okay. Tapos pag kailangan magdagdag ng menu, sir, para minsan sir nadadala tayo sa trend Yes, yes, correct. ng Facebook, TikTok. Kung anong uso doon. Yes, kung anong uso. So yun, Kagat-kagat. so yun sir, hindi naman natin actually ginagaya. So maghahanap din tayo ng trend natin na halos sumabay si Agkapita. Okay. So yun, iisipan natin ng bago, tapos paplanuhan. Hanggang sir sa minsan hindi biro mag-isip ng bago. Yeah. Yun ang Totoo. yun ang You need to challenge. have a critical thinking, creative thinking to Yes, yun ang challenge sa food and beverage, sir. Dahil syempre hindi mo pwedeng patagalin ng isang taon na wala kang bagong menu. Tama. Hindi ka pwedeng tumagal ng 3 taon na wala kang bagong menu. Oo. So kailangan mong mag-isip kung ano ba yung susunod mong menu. Kalalabas lang ng menu mo, sir, kailangan mo nang isipin yung bago mong... May bago na naman. Yes. Isa ba ito sa natutunan ninyo in working in a big hotel? Yes po. Working in a big hotel, sir, yung respeto, yung kung paano ka ba magpakumbaba sa mga... Kasi pag nasa big hotels ka, ang mamimit mo is mga malalaking tao. And nakikita ko doon sa mga namit kong malalaking tao na napakabait dahil alam nilang mataas sila, pero pagka kinausap ka nila, alam nila na waiter ka. Para silang nakikilevel doon sa level ng pagiging waiter mo, sir. Ayun. So may mga naging kaibigan pang malalaking tao. Yun po yung ginamit ko na bala na kahit ano yung puntahan mo, kahit ano yung marating mo, still doon ka pa rin sa level na yun. Hindi ka magiging hambog. Yes. Mahirap yung iba kasi kapag nagkaroon na ng pangalan, nagkapera na, andyan na lahat, wala nang kilala minsan. Yes po. Di ba? So yung pagiging humble, isa rin yan sa parang naging key Isang para bala po yan. na at least para ituloy-tuloy yung blessing ika nga nila, di ba? So anyway, bilang isang may-ari ng coffee shop, nung una, syempre, dalawa lang kayo ng misis mo na nagtutulungan para sa pagsiserve, sa pag-ano ng finances. Ngayon, marami na kayong katuwang ngayon. Papaano ito yung ginagawa ninyo na bilang isang may-ari na ma-stay nyo pa rin, mag-enjoy pa rin, na hindi maging stressful yung inyong pang-araw-araw na pagmamanage? Ayun sir, syempre kailangan bigyan natin ng kailangan natin i-treat yung sarili natin. So minsan pagka diretso na maraming tao, kailangan syempre may mga pinagkakatiwalaan kami, sir. Actually, yung pag nagkakatiwalaan namin, nagpapasalamat kami lahat ng staff namin dahil masisipag. Ibig sabihin nun, sir, binibigyan nila kami ng time para sa sarili namin. Sir, mag-travel muna kayo. Kami nang bahala dito. Yun yung hindi nakakawalang bahala. Yung parang kampante ka na kahit Yes. iiwanan mo ito, Yes, sir. walang mangyayaring hindi maganda. Alam mo yun, sir, yung sasabihan mo sila na, aalis kami, kailangan siguro. Sige, sir.
very confident na iwan namin sila dahil alam namin na kaya nila. I think one of the secret na kung bakit ganyan sa mga employee-employer relationship yung pakikitungo ng syempre kayo na may-ari at kung paano yung alagaan sila. Susuklian ka talaga. Kung Yes. sabi nga, if you're going to take care your employee will going to take care for your business. Yun po actually ang relationship namin, sabi ko nga. Malapit ang edad natin. Pero ako ang tatay nyo. Tatay nyo ako rito. Sa labas, sa loob. Pagdating ko sa loob, kailangan ang level natin muna, boss, owner and staff. A professional relationship. Yes. After work, sige, bonding tayo. Okay. Binibigyan namin sila, sir, ng time para minsan gumawa kayo ng schedule nyo ng mga staff. Labas kayo. Okay. Magbibigay kami ng budget sa inyo. Para naman isa rin 'yan, sir, sa isang bala rin 'yan. Isang bala rin para magkaroon ng unity yung mga staff. So bigyan mo sila rin ng pagkakataon na lumabas o mag-enjoy. Yun. So, isa yun sa, dapat matutunan ng mga, lalo yung mga mag-uumpisa mag-business. Na talagang- Hindi lang para kumita, sir. Oo, correct. Mag-enjoy din naman talaga. Tsaka syempre, yung bang makatulong kang mabago yung buhay ng Correct. empleyado mo. And bigyan mo sila ng malaking reason kung bakit sila nagtatrabaho, kung dapat talaga sila magtrabaho ng maayos. Dahil sabi ko nga, in the future, may mga pangarap kayo na may mas malaki pang darating sa buhay. And hindi namin hinaharangan hindi namin nilalagyan ng pader sa pangarap nila. Sinusuportahan pa namin lalo dahil dito pa lang sa Agkapita, kung okay na kayo dito at nakikita naming pasok na kayo sa hirap, alam nyo na yung hirap, alam nyo na kung paano yung sobrang pagod, nakangiti ka pa rin. Pagdating ng susunod mong trabaho na malaki, yung opportunity para sa'yo, simple na lang. Correct. Kumbaga easy na lang yung pag pumasok ka ron. Kunyari, patayuin ka ng, pahirapan ka, di ba, sir? Pahirapan ka ng, simple lang yan, napagdaanan ko na yan. Na hindi magiging ahad lang yun para bumigay ka kaagad, Yes, di ba? opo. At least nakatulong yung sabi nga na very crucial kasi yung first job mo at yung first boss mo ay napaka-crucial sa isang buhay ng isang empleyado. Kaya siguro for sure, pasalamat yung mga empleyado mo sa iyo dahil ganun kayo mag-arugab ng may bahay mo sa business ninyo. Yes, sir. Pero anyway, there are a lot of siguro mga ventures ninyo ngayon, lalo na nag-expand itong Agkapita. Paano nyo ngayon binabalanse yung trabaho at saka yung personal yung buhay ngayon? Actually, sir, lang naman simple lang. Siyempre, unang-una, habang binabalanse mo, kailangan lagi araw-araw tayo nagpapasalamat kay Lord dahil binibigyan tayo ng ganito. Siya yung nagsisilbing gabay natin sa araw-araw nating nilalakad. So sa family naman, bibigyan natin ng time yung family natin at bibigyan din natin ng time yung business. So doon namin binabalanse na pagparehas mong nabibigyan ng time. Ibig sabihin wala kang pagkukulang doon sa dalawa. Okay. So, may time for business, may time for family. Saturdays and Sundays, o Fridays, Saturdays, Sundays, minsan pag kaya ng staff, lalabas kami, pupunta kami magbe-beach kami. So, the way na pagbalik naman is balik to negosyo naman tayo. Ayun. Okay. So for now, sino ba ang mga involved ngayon sa family nyo na ngayon into business? Siguro for sure yung mga ilan na bang anak ninyo, sir? Sir, maswerte may dalawa na po ako. Dalawa. Dalawang malalaki. Okay. Ilang taon na itong mga ito? Isang 1-year-old po at saka isang 3 years old. Ayun. So for sure, andito rin yung long term ninyo na Yes po. may pasa sa kanila yung not just only business na passion mismo into having this kind of business. Yes, syempre, kasama ko sa bahay, ang aking misis, si Rosel Benedito. Dahil masaya rin ako dahil magsi-16 years na kami, Sir Ay, Mark. congrats! Going strong. Anong sikreto? Happy wife, happy life. Happy wife, happy life. Okay. Ayun po. Yun lang ang ko. Okay. So, pero you're looking forward into expanding your business, for Yes. sure.
Kasi nabanggit nga at alam naman namin, hindi kaila sa amin, meron na kayong isang branch sa Tarlac. Yes po. Oo, yung kapatid ng Agkapita nandun Yes. na sa Tarlac. So yun, yung kapatid ni Agkapita mga tarim is Agkapita Tarlac. Hindi siya rice field. Baka may nag-expect po na, pero pagdating nyo ron, baka habang nagkakape po kayo, makatulog po kayo. Sobrang fresh ng hangin. So, kayo lang yung nandun. Okay. So yun, and syempre, dahil sa food, sa ambience, yung tunog ng falls, dun sa pond, maririnig mo, may mga music. Same as Agkapita vibe pa rin. Pero mas more siya na parang pina-fine dining ba, parang gano'n. Okay. Dahil meron kaming conference room, meron kaming aesthetic designs. May moon din dun, sir. May moon. Mas Yes. malaki ba yung moon doon? Hindi, pero yung mga typical na makikitang pagkain, inumin dito, of course, doon lahat available. Yes, available po. Okay, pero ano ba yung pinagmamalaki ng Agkapita mula nag-umpisa hanggang ngayon, bestseller talaga? Unang-una, sir, yung pizza ni Agkapita. Dahil, sabi ko nga, Parang marami kayong pizza, sir, eh. Oo, sir, marami. Anong pizza dyan? so yun, sir, ang mga pizza natin is may mga in-house kami at saka yung mga regular flavors. So yung in-house natin, syempre, yung o-order pa lang si customer, tumatawa na. Yun yung ano natin. Matatawa yung mga staff natin. Oo nga eh, sila. Yun yung tinatawag nating ish bulbul. So, yung si ish bulbul is a sweet pizza na may Ano ba to? Parang ano ba to? Sa Middle East ba to galing? Parang yung pangalan pa lang eh. Or, Actually, sir, ano siya? ginawa siya rito ng trinay lang namin magkaroon ng honey. Okay. Actually, may honey siya. Maraming honey pa. Trinay namin kung ano yung lasa nung overload cheese dun sa honey. Honey. So, sweet. Para siyang, kung titignan mo siya, para siyang kasaba. Parang ganun. Okay. Oo. Yung itsura niya. Parang pero rice cake. pizza siya. Pizza pero siya. Aha. Tapos yun, sir, meron kaming Manso Supremo. Si Manso Supremo, syempre, in-house din. So, lahat ng sangkap dun sa mga regular, binagsak namin dun sa Manso Supremo. Oo, syempre food. Syempre, viral coffee shop, hindi mawawala ang coffee. Yes po. Ano ba yung mga bestseller na tinitimpla na for sure kayo ang unang tumimpla niyan at isinalin ninyo yung knowledge dun sa mga Yes. Unang-una, sir, na isa pa rin na sa mga tinatangkilik barista pa nyo. rin is yung Cafe Ferrero namin. Wow. So, Cafe Ferrero, hindi siya tinunaw na chocolate na Ferrero chocolate. So, si Cafe Ferrero, nabuo siya through syrups. So, hinanap dun sa mga syrup yung para lumabas yung lasa ng Ferrero chocolate Okay. na may kape. Ayun. Ganon po siya. So, ito patuloy yung ini-innovate itong mga products nyo. Yes, sir. Okay. May mga bago kayo na for sure na ini-explore na mga Yes, inumin at saka mga pagkain na talagang magiging swak sa panlasa ng Yes, po, hindi lang taga mga taram, kundi ito dinadayo na ito ng hindi lang mga taga Pangasinan di ba? Ayun, sir. Sabi ko nga, meron kaming bago-bago na mga menu na lumalabas sa amin. So, pumunta kami ng Vietnam. Recently? Yes, recently, before kami mag-Taiwan, kasama namin si head barista. Kasi Siyempre, ang Vietnam may kilala rin ng mga mga inumin na milk Yes, sir. tea at saka mga latte di ba? so yun, sir, si head barista, siyempre, binibigyan namin ng opportunity rin. Hindi lang para sa akin, sinama namin si head barista namin para mag-training sa Vietnam. For the purpose of that. Yes. Okay. Para sa sarili niya, siyempre para na rin dun sa pinagtatrabahuan niya. So yun, meron tayong mga Vietnamese coffee. Itong Vietnamese coffee natin, sinisigurado naming Vietnamese coffee talaga siya. Vietnamese coffee Yes. talaga. Authentic dahil yung traditional way is nanggaling talaga sa Vietnam. Isa sa sikat na training center sa Vietnam. Ito bang nakikita natin sa harapan, mga Vietnamese Yes, coffee ito po. ba yan? Matcha almond. Okay. Coconut coffee. Ano ba yung lasa ng coconut na may kape?
Oo nga, curious din ako. Hindi ko pala ano ito yun po, yung mga mahilig... Karaniwan kasi milk at saka coffee. Yes, ma'am. Ito po, yung Vietnamese coffee natin. Vietnamese coffee, ang pagkakakilala sa kanya sa strong coffee. Strong, super strong coffee talaga siya. Gising na gising ka dyan. Yes, gising na gising ito. Actually, Okay. meron tayong kaibigan na Parang uminom niyan. hindi ako pwede dyan kasi pag may palpitation ka. Meron tayong kaibigan na uminom niyan. Aha. Siguro alas 5 na daw, alas 6 na daw ng umaga. Mulat na mulat Wow! pa rin siya. Ito, yung mga reporter namin parang, Pwede yan. parang sir. kailangan yan. Kailangan. So yun, si Vietnamese coffee, talagang drip coffee siya. So may mga process siya ng... siguro ipapasilip ko sa inyo mamaya yung yung, Papaano, ano? yung ginagawa naming manual na dripping ng Vietnamese. Okay. Para makita niyo. Itong Ito. isa uli. So ito, si fruit ng Vietnam is a strawberry cheese. Cheese na may pagka-fruit. Oh. So hinalo namin yung strawberry pulps, Aha. strawberry syrup dun sa ginawa naming ang tawag sa Vietnamese rich. Okay. So rich ang tawag sa kanila. So all of this is Vietnamese coffee Yes. na natutunan ng inyong head barista kayo mismo Yes, pumunta sa bansang Vietnam para dalhin dito. So grabe yung impact ng globalization, no? Talagang fusion ng dito. Dinadala niyo yung parang hindi mo na kailangan pumunta ng Vietnam. Ako kasi may bala ka pumunta ng Vietnam, pero parang hindi mo na kailangan pumunta ng Vietnam kung gusto ito lang ang habol mo matitikman mo na dito sa Capita. Okay, pero this coffee meron pa ba kayong minodify dito para mas ma-improve yung lasa niya? Sir, meron akong ihabol. Ano yun? Nakalimutan kong ipatimpla. Meron tayong tinatawag sa Vietnam na egg coffee. Egg coffee. Yes, meron tayong manual making, yes. Meron tayong manual at saka yung finished product. So ibig ko sabihin Ano yung ng manual? manual, may mga gusto na fresh talaga yung egg. So ginagawa namin yun, sir. Ihahalo sa coffee. Yes. So yun yung egg coffee na tinatawag. So pagpunta nyo sa Vietnam, sir, soon na makapunta kayo, ang unang hahanapin mo is si egg coffee. Egg coffee. Siguro, Ngayon ko narinig yan. siguro mamaya papatikman ko kayo. Iniisip mo lang na malansa, pero hindi. Okay. Sa pagkakatimpla ni Agkapita, Dahil lang, anong klaseng itlog ang gagamitin dyan? regular Regular lang. egg lang. Yung sa mga chicken lang. Okay. Kasi baka mamaya may special, may kailangan mo ng egg duck. Saka Tama. may meron proper na process. Hindi mo pwedeng shortcutin. Okay. So kailangan mong mabuti. So, kailangan mo talaga umattend doon sa parang authentic na training Yes. nila para matutunan talaga yung tamang proseso. Kasi magbabagong lasa Apo. Pag Pero, this Vietnamese coffee na meron kayo ngayon dito and other coffee na in-adapt ninyo from other countries, masasabi nyo talaga na parang authentic talaga. Yes. Sinasabi kong authentic, sir, dahil pumunta pa kami ng Vietnam para malaman kung ano ba ang meron sa Vietnamese coffee. So, Correct. hindi lang kami nanood ng video para lang matutunan to. So, we have certificates naman na soon mapopost natin sa mini souvenir booth natin, sir. Wow! Magkakaroon na tayo ng souvenir booth. Yung mga ref magnets Yes, opo. yung mga ganun, di ba? So, anyway, to maintain yung integrity ng inyong menu, from the drinks and the foods na meron kayo, syempre meron yung mga regular din, mga rice meal, meron pa rin kayo dito, di ba? Opo, meron po. Mga rice meal namin. Siyempre, meron kami nung mga flaming sizzling. So, yun nga yung umaapoy na si-serve namin sa inyo. Wow. If you like, meron kasing nagre-request na pag sinerve namin sa customer, gusto nila paapuyin yung sizzling. So, pinapaapuyin namin sa harap nila. Hindi ba, safe naman dun, sir? Safe naman, sir. Safe naman. yun ang unang tanong kung safe naman. So, anyway, exciting itong journey ng Agkapita, and of course, we're looking forward yung expansion talaga ng, Yes, po. ng inyong mismong coffee shop talaga. Dahil isa ito sa pinagmamalaki ng lalawigan ng Pangasinan ngayon. Ang mga tarem hindi na lang kilala sa mga dangkalikasan, sa mga yung pinupuntahan natin na Maples, hindi pala, iba pala yung Maples pala yung mga river Pakalat. dito, mga Pakalat River, di ba? Kundi meron din itong viral coffee shop na isang
na-convert into a tourism site talaga. Whether it's official or non-official, pero eto na dinadayo na ito. Yes po. And still, syempre, nagpapasalamat kami kay Ma'am Rachel Cabur na yung head tourism, sir. Dahil syempre, tuloy ang suporta niya sa ginagawang move ni Agkapita na pagtaas ng tourist talaga dito ng turismo dito sa mga Tarab. Okay. Pero ano pa yung ginagawa ninyo just to maintain na talagang hindi mamatay yung apoy ng pagtanggap o yung init na pagtanggap ng mga tao, hindi lamang taga Pangasinan kundi yung mga dumadayo dito, local and even foreign tourists na pupunta dito? Yun, sir. Para mainit pa rin, lahat nilalagay namin, sinusubok namin lahat na ilagay lahat sa menu, sa isang menu. Para pagdating ulit ng panibagong customer, na kunyari nakadalawang beses na, yung pangalawang balik niya, meron ulit siyang matitikman na panibago. And syempre, yung mainit na pagtanggap din ng mga tao ko. So, lagi ko sinasabi sa kanila, always smile. Lagi namang nangyayari, sir. At saka yung mga aesthetic na kasi may mga ibang parang puntahan na Sir Maui na napapansin namin, talagang, ang tawag ito, hindi nila na-maintain yung lugar pa. Kagaya, sir, meron tayong bagong tourist spot sa taas ng Agkapita. Yun yung tinatawag na parang bamboo light siya. So yun, sabi ko nga, yung mga hindi pa nakakapunta, kailangan nyo mapuntahan to. Kasabay ng sunset, na nasa camping chairs kayo sa taas. Yes. Kasabay ng bamboo lights, na habang nag-uuntugan yung mga bamboo na ginawa namin sa taas. Tapos kasabay ng masarap na kape, masarap na pagkain, pag-uwi mo nakangiti ka na. Wow, grabe. Pero yung mga ganong klase ng mga aesthetic na mga makikita sa isang lugar, napaka-importante to maintain that Yes po. Diba? Kasi for sure itong ganitong klase ng mga attractions will add on doon sa pag-attract na para pumunta ang mga tao. Siyempre, una-una, i-maintain natin yung kalinisan. Correct. So yun, kalinisan hindi lang sa labas, kundi sa pang-produkto natin. So yung number one na iisipin natin na siyempre malinis ang labas, dapat lahat. Walang pinipiling portion. Yung tipong talagang cleanliness talagang Yes. makikita talaga, ma-observe talaga ng mga tao dito. And mismo sila, Yes po. magiging responsable rin, Oo. di ba? Ano yung pinakamagandang payo niyo siguro sa mga gustong mag-umpisa sa pagninegosyo? Patungkol sa pagpapatakbo ng negosyo, lalo na yung mga small and medium enterprise na mga nag-uumpisa pa lang, may pangarap. So kung paano po yung ginagawa natin dito na inadapt natin na pwede nyo maipayo sa mga business owners nito? Advice ko lang po, syempre unang-una, magdasal muna kayo bago nyo gawin yung pinaplano nyo. Pangalawa, pagkatiwalaan nyo yung sarili nyo. Hindi pwedeng mismong sarili mo ang nagdududa sa'yo. Pinagdududahan mo yung sarili mo na hindi mo kayang gawin. Ikaw mismo magtiwala sa sarili. Magtiwala ka sa sarili mo. Lahat ng family members kailangan suportahan ka. And syempre, hindi mo naman malalaman ito. Sabi nga namin ni Mrs. Take risk. Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? Correct. So yung misis mo yung one of the best advisor mo sa mga to motivate you to do more. Siya po ang talagang nagmo-motivate sa akin na kaya kung bakit siguro masarap ang kape. Kasi kung hindi, May pagmamahal. Then may pagmamahal. May pagmamahal. Hindi pala ganun pala. Pero anyway, kung in a teenage sa teenage na isang Maui, paano mo sasabihin, paano ang magiging ano yung gusto mong sabihin sa older Maui? Kung ikaw going back to being a teenager. Ayun, sasabihin ko lang na
ginagawa mong mabuti yung napagdaanan mo. Kumbaga, sana maging inspirasyon ka din ng mga dating hindi nagtitiwala sa mga sarili nila. So, good job. Yun lang ang sasabihin ko. Nice. Pero anyway, Sir Bobby, siguro isa dun sa una nating mga pagkikita noon, pag-uusap natin, nabanggit ninyo na meron din kayong malaking pangarap din, for example, for having yung dream na magkaroon dito sa Pangasinan ng coffee farm. Yes, sir. Before. So, ano? Ayun sir, for the last conference na syempre tinulungan po tayo ng nila Sir Mark para maipahatid yung message na yun sa ating municipal. Actually sir, nung time after na nun, kinausap ako ng isang officer na makikipag-coordinate. So sana, yun nga po, kung mabibigyan man tayo ng isang coffee farm, na syempre, aalagaan natin, lalagyan natin ng magandang variant siguro ng magandang variant ng beans Yes. ang ating bayan. Na makikilala doon na Yes. authentic na from Authentic Pangasinan from to ano na to. Pangasinan lang po. Kasi ang kilala kayo Batangas, Kalinga, yung mga yan. So kung mabibigyan man tayo ng chance, Aha. syempre gagawin natin yung the best natin. And tataas lalo ang tourism dito sa Pangasinan once magkaroon tayo ng isang coffee farm. Lalo mga tarim. So you're hitting two birds in one stone, sabi nga nila. Kasi dito sa business ninyo, meron ng coffee shop, merong employment, and turismo. Yes. Aha. And syempre, isa rin na kailangan para dito sa bayan natin, sir. Kailangan naming ilabas, malapit na naming ilabas, yung tupig namin. Oh, may tupig. Yes, magkakaroon ng... Kasi kilala rin ang mga Yes po. tarim sa tupig, di ba? Magkakaroon ng variant na si Agkapita ng tupig na syempre manggagaling dun sa gumagawa ng tupig ng mga tarim. Okay. So gagawan lang ni Agkapita ng flavor. Ayun. So pasasarapin. Masarap na siya, pasasarapin pa ni Agkapita. Ayun, okay. Exciting. Now again, maraming salamat, Sir Maui. Again, sa mga idol po natin, maraming salamat. Ito po ang unang episode po ng Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Hanggang sa susunod na episode, and maraming salamat. God bless everyone. Bisitahin nyo na Agkapita dito sa mga Tarim at Tarlac.